Re-reconnect siya. Lechon manok. Lechon manok. Mewa. Lagyan natin ng... Hello, Razi! Hello, Sisi! Kain tayong pansit. Screenshot. Thank you, Sisi. Thank you sa honor. Kain tayo ng puto. Yung manok nakain na kagabi. It should be chicken lechon mukbang today. Kaso nakain na yung manok kagabi. Thank you, Ralsy. Maylin Lastimosa, mega love shoutout. Hello. Hello mga sisi, kain tayo. Naubos yung lechon kagabi. Nakain na yung lechon. Meron tayong pahula ngayon. Magbibigay ako ng sa 10 participant na 10 Gcash. Magbibigay ako ng recipe sa any recipe na chicken. Dali Because you know I'm all about that. Hello. Masi-CPR ako. Yun na lang kan mo, yung jingle mo. Yung jingle. Ano yun? Ha? Wait lang. Ay, nakwa. Sandali. Daming bumibili. Wait lang may pahula ako mga guys. Mag-isip kayo ng any recipe na luto sa chicken. 3 words. 3 words. 1, 2, 3, 4. 3 words English. Okay? Sinong sasali? Type ready. CPR ako nito, may music sa background. Hello Noemi, batikin, mega love shoutout. Kaso may music. Pwedeng i-mute ko muna kasi may music background. I-mute ko muna.
Hello guys, kasi may background music, baka ma-CPR ako. Paki-guess na lang to. Guess. Guess. C-A-I. Okay? Mega mega love shout out, best cook. Anong luto ito? Hulaan nyo. Kasi may sound. May background sound. Dayams Vlog, mega mega love shout out. Hello, hello Sisi. Paunahan ng hula, forwards, luto sa chicken. Ayun, ikot-ikot, mahina signal. Guys, narinig nyo ba yung background? Yung background music? Baka ma-CPR ako eh.
Hello guys, sorry mega mega love shout out 5 people in the house. Sorry po may background music kasi kaya naka-mute. Yes, mali. Chicken inasal, no. Chicken inasal, hindi siya. 4 words. 4 words. Ayan na yung given letters. C-I-A. Paano nga kasi may background music? Pasensya na po, may background music. Masi-CPR ako, may background music. Hello James, GP, mega mega love shout out. Pasensya na guys. Sorry if i-mute ko at the same time kasi maingay sa background. Chicken, luto sa chicken, words English. No, hindi. Pansit lang to, pansit. Pansit lang to, pansit. Okay guys, sorry kasi kung may background music, imi-mute ko po. Pahula na lang, luto sa chicken, 4 words English. Okay? 50 pesos GCash sa unang makakahula. Best cook, mega mega love shout out. Mali yung chicken adobo. Mali yung chicken adobo. Ay no, Diyos ko, may music.
Agad pa kayo guys. Yan na. Ayan na guys. Hello guys. Sino may gusto ng chick? Ano? Mega love shout out. Best cook. Tama ka sa unang nanalo ka ng 50 pesos GCash. Winner ka, Ma'am Gracie. Best cook ng YT. Bestie YT. Team Kapangan, mega love shout out. Second word. Hello Rick, mega love shout out. Guys, hulaan nyo to. Mega love shout out Rick, hello. Jamie Villanueva, mega love shout out. Second word. Mababasa ba? Nababasa? Babasa ba? Hello, sino gusto ng lechon manok? Mega love shout out. Anong wish mo sa manok? Second question, anong wish mo sa manok? Ano ang wish mo sa manok? Sorry kung di ako makapag-jacket, Rick, kasi isa lang cellphone ko na gamit ko. No, Chicken Joy, mali. Mali, Chicken Joy. Ralsy. Sis Ralsy, ano ang wish mo sa manok? Second question, ano ang wish mo sa manok? Di ba pag kumakain ka ng manok, meron kang wish? Diba? Sis Ralsy, anong wish mo sa manok? Rice's Kitchen, hindi yan. Clue, meron siyang buto. Ano ang wish mo sa manok? Meron siyang buto. Pesos GCash. Ano ang wish mo sa manok? Siyempre, screenshot. This Rosie, we screenshot. Ay, grabe, ang sarap. Ang
sarap. Sarap ng lechon nila. Guys, ilibot ko kayo. Gusto nyo? Sarap. Ilibot ko kayo ha, guys. What's next pa? Ilibot ko kayo, guys. Grabe, ang sarap. Grabe, ang sarap. Sarap, mother. Yes. Thank you so much. Meat, Ay, meron po. kaway-kaway. Hello! Hi po! Sarap, sarap. Sarap si. Ano? Mali, mali. Mali, mali. Mali, mali, mali. Ralsy, share mo sa GC. Clue? Ano ang wish mo sa manok? May bone siya, bone. Bone. Mali yung hula mo, Ralsy. Mali. Mali. Ba? Ha? Tingnan mo. Guys. Ba? Screenshot. Macbone. Mali. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Model. Yes! Jamily Villanueva. Megalap shoutout. Panalo ka. Wishbone. Wait lang, wait lang. May naniningil. Wait lang, wait lang. Panalo si Ralsy. Wishbone. Thank you. Hi, tayo kuya. Papirma po. Ha? Papirma po. Piling po. Kano po yung ganyan? 220 may free na coke. Soft drinks. Ganda yan. Ha? Kuya, kuya. Green drinks. Ang grabe, ang dami ko nila kahapon. Dami nilang benta kahapon. Oh, ano, di ba? Oh, ano pa? Anong pang gusto nyo? Ito nga. Next question. Next question. Saan pinapaupo yung chicken a la king? Saan pinapaupo ang chicken a la king? No, mali. Kawali, mali. Mali. McDonald, mali. Mali. Di ba pag nagluluto ka ng chicken a la king, saan siya nakaupo? Mali. Mali. KFC, mali. Jollibee, mali. Mali. Mali yung chops to go. Saan pinapaupo yung chicken a la king? Yung sa kama. Chicken a la king sa kama? Di ba nakatikim na kayo ng steak, no?
No, mali. Di ba yung chicken a la king, may sauce siya. Saan siya pinapapo? Jamie Villanueva, mega mega love shout out. Thank you for coming. 3 million people in the house. Salamat sa tamsak. Kain tayo, guys. Chicken wings, Sarina, Jamie Villanueva, mega mega love shout out. Sayna Mendoza, mega mega love shout out. Sorry, hindi ako makapag-jacket. Isa lang yung cellphone ko. Pasensya na. Cream sauce, mali. Malapit na sa cream sauce. Po ang chicken a la king, pero saan siya pinapaupo? Butter, mali. Gravy, mali. Sarap. Saan siya pinapaupo? Mali. White sauce, mali. Meron siyang pinaglalagyan. Meron siyang pinaglalagyan. Yung chicken a la king. Google search ninyo. Milk cream, mali. Bowl, mali. Ano yan? 69. Supina mega mega love shout out. Ano yun? Ano bang? Mushroom, mali. King sauce, mali. Chicken breast, mali. Wait. Dito lang yun. Hindi mo pwede sa Amerika. Grabe, mother, Maria, Maria ko sa umaga. Kaya ma? Wala. Pahingin na lang 20. Pahingin 20. Ang ganda naman jingle ninyo. Wala nga akong barya. Kinuha mo na kahapon lahat, di ba? Wala pa nakas-answer. Oven toaster, turbo, mali. Bibigyan kita ng 800. Red pimiento, hindi doon ba? Di ba yung chicken a la king, saan siya pinapaupo? Pressure cooker, mustard sauce, mali. Clue. Round. 800. Thank you. Aluminum foil, mali. Round siya, na kinakain din. Round siya na malambot na kinakain din. No, mali. Hello, ate. Ano yun? Hindi na mainit sa inyo. Hindi pa rin. Hindi na ba yan? Ito ng yelo. Pressure lahat ng baba. Ha? Pressure lahat ng baba. Ay, walang makahula, oh. Sino yung mga cook dyan? Cook. Egg, mali. Malapit na, Sis Ralsy. Rupina, mega mega love shout out. Potato. Malapit na sa potato, tomato, malayo. Panganas na ba, te? Chicken a la king, meron siyang pinaglalagyan. Meron siyang pinaglalagyan. Yung chicken a la king, pag nagluluto ka, may pinaglalagyan siya. Bread, malapit na, sis. Specify mo yung bread. Mylene Lastimosa official, specify mo yung bread. Andiyan na yung sagot. King chair, breadcrumbs. Sa bread. Yes, sa bread. Pero anong bread yon? Spanish bread. Hindi siya bread. Tinapay siya. Bread siya pero hindi kwan. Okay.
Mali, hindi. Piyaya, Skyflakes, Pancake, mali. Sarina Mendoza, mega mega love shout out. French bread. Hello, wait, stop. Rupina, mega mega love shout out. French bread. Diba? Kami ang boss. Kung sila. Okay, may tatlo nang nanalo. Si Beshi. Second wait. French bread. Yung chicken alaki inilalagay siya sa French bread. May nakasagot na si Sralsi. Rupina. Gemily sa kwan. Tapos, sino na isa? Si Gemily, si Rupina, at saka si Ralsi. Si Ralsi. Okay, tatlo na yung winner. Meron pang 7. Okay. Okay, next. Next. Type ready. 50 pesos GCash. Yes, Gemily. Si Gemily ba? Tsaka si Beshi, di ba? Si Beshi yung kanina. Si Beshi yung una. Tapos si Ralsi. Tapos si Rupina. Okay, ready. Next question. Ano ang masarap sa manok? Yung pipili ako ng the best answer. Yung ano ang masarap sa manok. Mali, Sarina. Gravy, mali. Ano ang masarap sa manok? Mali. Paa, mali. Mickey 5, mega mega love shout out. Chicken skin, mali. Patay, balunan, potato, puwet, mali. Backbones, isaw. Kuya Robert. Dry siya, dry. Ano ang masarap sa manok? Noy, may batig. Fried chicken, palong. No, mali. Guys, thank you for coming. Kain tayo ng manok habang naguhula. Jollibee, mali. Masarap sa manok. Prito, mali. Dry siya, dry. McDonald's. Pop pastry chicken, mali. Adobo, mali. Barbecue, mali. Ano ang masarap sa manok? Hindi siya luto. Hindi siya luto. Dry siya, dry. Pinatuyo na manok. Lechon. Ito na lechon manok. Hi, sir. Wings, apple, kuko. Ano ang masarap sa manok? Smoke? Mali. Mali. Clue. Sa dulo niya letter N. Sa dulo English letter N. Buto. Buto malapit. Specify mo, Rupina, yung buto. Ano yung malapit sa buto? Sir, ang dami ng barbecue doon. 4 sila. Sir, ito ang kapay. Tendon, mali. Buto siya. It's kind of mali. It's a kind of ano ba yan? Ang laki, sir. It's a kind of plant. Plant siya pero matigas. Ano ang masarap sa manok? Laman, skin, mali. Spinal cord, Wala na akong pili. Ano ba ba? mali. Ang Bangko Sentral magsasara. Kung sir mo siya dati, yan sa
Mali. Skin. Sis Rancy, i-share mo sa GC. Hindi ko kasi ma-share. Head, Bain, Rufina, Sarina, Mendoza, Ralsy, Mylene, mali kayong lahat. Patane, malapit na. Seed siya, seed. Roots, mali. Malapit na sa root. Puwet, hackles, mali. Kundol, ay, ang layo naman ng kundol. Bone, beans, beans, malapit na, Ralsy. It's a kind of beans. Mangga. Pakpak. Ah. Ano ang masarap sa manok? Siya? Ito? Hindi. Soybean? Mali. Hak? Ano yung hak? Hak, palong, klaw. Hindi siya. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Pero malapit siya sa beans, malapit siya sa soybeans, malapit siya sa mung beans. It's a beans. It's a bean. Beans. Ano ang masarap sa manok? Hala. Hala. Sarap ng manok. Yummy. Oyster beans. Cotyledon. Ano yung cotyledon? Mung bean. Malapit na sa mung bean. It's a bean. Ano ang masarap sa manok? Black bean, malapit na. It's a bean. Letter N ang dulo. Clue, letter C ang una. Kidney bean, green bean. One word. One word. Walang two words. One word, English. Sa English, one word. C ang una, N sa dulo. Sa Tagalog naman, M sa simula at N sa dulo. Ano ang masarap sa manok? Ano ang masarap sa manok? Ay, grabe kayo eh. Wala dyan sa answer ninyo. Anyway, mega love shout out. Mylene Lastimosa, Rick, Nikki Cinco, Ralsy, Gemily, Malunggay, mali. Ano ang masarap? Ay na, malapit na. Malapit na sa beans. Letter C ang una at letter N ang dulo. Caribbean, Carlang, Cambi. Ang dali-dali niyan, guys. Ano yun, kuya? Dali ah. Balik ko lang daw. Ano, meron na. Salamat sa... Ay, mega shout out. Getting lost with Jess. Bahulana Ryan in Hong Kong. Noemi Batikin. Mega love shout out. Ano ang masarap sa manok? Wala pang nakakahula. Ito lang siya, oh. Corn bean, malapit na. Corn bean, malapit na. Nagkamali ka lang ng salita. 1, 2, 3, 4. Apat lang siya, oh. Yes!
Mega shoutout Nikki Cinco Corn. Diba, pag nagpapatuka ka, yan ang kinakain ng manok. Corn. mega love shout out Sir Paul Dehita. Bisita ko siya. Oo naman, sir. Hindi ka mag-shoutout ka muna sa mga guest ko. Boholana Ryan in Hong Kong, Rick Rick, Mylene Lastimosa, Nikki Cinco, here is my boss. Boss, hindi po ako, boss. Anong boss? Ang poging, single. Hi, everyone. Guys, single yan, single. Sabi naman. Kaya pukpang ka na naman. Rarcy, sino nakahula ng horn? Sarina Mendoza. Sino na nakahula ng corn? Ano, wait lang. Alay ng tanong, hindi. Ano ang masarap sa manok? Di ba corn? Di ba corn? Ano? Wait lang. Asan na yung corn? Sino na naka-answer? Corn? Si Rick Rick ba na una? Nikki Cinco? Nikki Cinco. Si Nikki Cinco yung nanalo. Nikki Cinco. Rupina, sorry hindi ako makapag-jacket kasi iisa yung pan ko, iisa yung cellphone ko. So Rupina, sino Rupina? Ay, sino na yon? Sino na yung nagpa ng pan? Corn? So, dalawang beses ka nang nanalo, Rupina? Yes, ano ang masarap sa manok? Di ba yung corn? Di ba yun yung pinapatuka? So, meron pa tayong anim. Dalawang beses. Sino yung nakahula kanina? Cinco. Nang nakahula ng hindi. Nakahula ng corn si Nikki. Nikki pala yung una-una. Si Nikki. Mega love shout out sa team Gapangan at saka sa team Beshi Whitey. Ano, meron pang anim. Anim. Gulo. Ano magulo? Magulo ba yan, oh? Meron pang pakpak. Okay. Next question. Yes, next question. Type ready. Type ready. Pasirich. Harry Clint Artwork Channel. Mega loud shout out, sir. Hula ka na rin. Hula. Next is ano ba yun? Susunod. About chicken tayo lahat About chicken. Sino makakahula magkano ang presyo ng lechon? At yung kinakain ko ngayon? Sino makakaula? Mali? 290? Wait. Stop. Rick. Tama. May ganito. May nanalo na si Rick. 220. Rick, ang dali naman. Si Rick. 20 Maria Pati Madakula may nakahula na si Rick 220 ang price dito sa amin. Sir Harry Clint Artwork Channel, napakamahal naman po ng chicken lechon nyo dito sa amin is 220 lang. Wait lang 220. Wait, papakita ko sa inyo yung price. Ayaw maniwala na 20. There, 220. Ayan Oh, 220. May plus 1 liter Coke pa yan. Iwan yung sir.
Oh, di ba? Bongga. Ayan. $220 siya. Ha? Noemi Batikin? $220? Sure? Wait lang ha, wait lang. 220. Si Ralsy, si 220. Nauna si Rick Rick. Nauna si Rick Rick. Nauna si... Ay, oo, Noemi. Noemi. Sorry, Rick Rick. Nauna pala si Noemi Batikin. Sorry. Si Noemi Batikin. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 pa. 5. So, ano ang pa natin? Next. Wait. Wait lang po. Okay. Next. So, happy na kayo guys. Ready na. Saan po mag-claim ng prize? Paki-PM po ako sa aking messenger. De Guzman Amalia sa Facebook. De Guzman Amalia. Paki-PM na lang po sa or sa GC natin. Oh, ready na? Are you happy? Okay guys. Best screenshot. Okay? Best. Mamimili po ako sino ang makakapag best screenshot. 3M matandang mabilis matuyo. Mega mega love shout out. Okay, next. 1, 2, 3, 4, 5. Pang 6. Best screenshot. Best screenshot. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Done? Paki-PM po yung answer sa aking messenger. Best screenshot. Done. Okay, Michael Ansal, mega mega love shout out. Okay, mamimili ako doon ha. So hindi ko pa alam kung sino doon ang nanalo. Okay, best screenshot. Best SS. Profile picture. Ganito, naka-pink. 3M matandang mabilis matuyo. Oo naman, syempre 50 pesos GCash yan eh. 50 pesos GCash. Okay? Sino kaya mananalo? Hindi ko pa makita kasi iisa lang yung cellphone ko. Iisa lang. Okay, next. 1, 2, 3. Mga winners po, Rupina, Gemily, Ralsy, Ralsy, Nikki, Noemi, and sa best. Mamaya ako mamimili ng best screenshot. Wow. Nako, hindi kaya ng signal, hindi ko ma-view. Mamaya na guys. Mamaya na, malaman nyo mamaya. Ipipm ko sa inyo kung sino yung nanalo. Yes naman, 50 pesos GCash. Yeah, may ice cream. Thank you, thank you. Thank you, girl. Love you, girl. Binigyan ako ng ice cream. Next, 1, 2, 3, 4, 5, apat. Pang number 4.
Hulaan kung ano ang timbang ng chicken na to. Hulaan ang timbang ng chicken na to. Sis Rancy, mamaya ko natingnan yung sa inyo kasi isa yung cellphone ko. Ipipm ko kung sino yung nanalo. Hindi! Ano ubi flavor? 2 kilogram? Mango flavor. Hindi naman ice cream pinapahula ko. 3M, madandang mabilis, matuyo. Konsya. Ano yan? Ha? Marami ate, marami. Ano ang timbang ng chicken na ito? Napasulat ko Wait lang. Next time na, wala kaming ano, gagamitan pa ng sibulan. Bawang kami dito. Ma! Andito ko. Anong timbang nun? Isang manok. 1 kilo, mama. 1 kilo talaga. Yes. Ganun mo. Okay? Asan na? 1.3, 2.5, 2 kilos. Mali. 1.2 mali. 2.5 grams mali. 1.2 mali. Mali. Wait lang. May nanalo na. Wait lang. Timbang kaya kayo ng manok. Ano yon? 2,500. Ano? 1/4? 1.3? May nauna na sa 1 kilo. Ito po yung answer. Saan na yung answer? Saan yung answer? Yun. Ayun no. 1 kilogram. May nanalo na po. May nanalo na. Wait, asan na yung aking kwan? Cover. $1.6. Do you think sinong nanalo guys? Sino nanalo? 1.7. Dalawa yung nag-answer ng 1 kilo. Yes, Rupina. Rupina, nauna si Boholanas Ride in Hong Kong. Nauna si Boholanas Ride in Hong Kong. 800. Ay, Rupina. Sorry, Ralsy. Ay, sorry, Boholanas Ride in Hong Kong. Nauna si Rupina. 1 kilo. Uy, Rupina, nakakadalawa ka na, ha? Rupina. Okay, guys. Thank you. Salamat. Salamat, Rupina. Boholanas Ride in Hong Kong, nauna si Rupina. Thank you sa pag-join. Meron pa tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tatlo. May tatlo pa tayo. Yes, Rizalasi. I-check ko mamaya. Hindi ko ma-screenshot kasi mahina yung kwan ko. Hindi ko ma-view kasi mahina yung signal. I-PPM ko na lang kung sino yung nanalo. Tapos na, Gemily Villanueva. 2.4 kilogram mali. 2.2 kilogram mali. Ang winner is Rupina. Congratulations, Rupina. Pangalawang beses na. Give to others na lang po yung pagpangatlo na, no? Next game tayo. Rupina, please give to others. Salamat sa pag-join. Love you, Team Kapangan. Team Beshi Whitey. May nanalo na po. Jamie Villanueva, may nanalo na po. Si Rufina. Thank you, sis Boholana Ride in Hong Kong. Thank you.
kahapon, nag-soft opening sila. Okay? Guess what? Ilan yung sales nila sa soft opening? Eduardo Nicolas, mega love shout out. Sali ka sa pahula natin. Kahapon, nag-con sila, nag-soft opening sila. Hulaan kung ilan piraso ng manok ang na-sold out nila. 5K? Ilang pirasong chicken lechon ang napaubos nila kahapon sa soft opening. Okay? Okay, punta natin sila para halaman natin. Okay? Kuya, ilan yung na-sold out kahapon na lechon manok? Ilan yung na-sold out kahapon? 22. Sa soft open yun ah. Hindi yung ngayon ah. Okay. Ay, mali. Bakit ganyan kayo? Ang daya nyo ah. May narinig. Wait lang. May nauna na. Soft opening pa lang yung kahapon. Nag-start sila ng mga 4 o'clock ng hapon. So, sold out nila is sinong nauna? Nauna is Bahulanas Shrine in Hong Kong. Bahulanas Shrine in Hong Kong. Okay. Ilan na lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa na lang. Guys, may nanalo na po. Salamat sa pag-join. 3M matandang mabilis matuyo. Isang kutsaritang manok yan, host. Walang duda pag ginawa kong chicken. Ano yung tinagtad? Giniling? Ano yung giniling? Kaloka. Giyatay. TM, matandang matuyo. Nakinig ka lang eh. Gaya-gaya ka lang. Copy-paste ka lang eh. Tapos na. May nanalo na si Bahulanas Shrine in Hong Kong. Okay, so far, ang winners natin are Rupina times 2, Gemily, Ralsy, Nikki, si Noemi Batakin. Yung best screenshot natin, pipili pa ako, and Bahulanas Shrine in Hong Kong. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa na lang. Guys, dalawa na lang. Wala ako dinig, pero may sinabi ka lang. Wala mo ako sinasabing giniling, ba't tatatarin mo yung lechon? Ako maisip. Wait lang, nalusaw na yung ice cream ko. Pwede kain muna ako sandali. Nalusaw na yung ice cream. Thank you, Rupina. Team Bexy Whitey ka ba? Ubus na sis. Wala na, ubus na. Ngayon, guys, ito naman. Mga Kabagsik TV, congratulations. Thank you sa pagpunta. Thank you po sa 5 million people in the house. Thank you po sa 21 na thumbs up ninyo. Eto guys. Next, hula. Type ready. Hoy, Ralsy. Kayo na pala ni Japnoy TV ha. In relationship pa, bonggang-bongga kayong dalawa ha.
Ready. Iisa lang nagre-ready. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tikrik. Hari, papaulan ko. Nakalimutan ko na. Okay, grand opening nila ngayon. Grand opening nila ngayon. Okay? From 8 o'clock in the morning, nag-open sila. Ilang chicken na ang na-sold out nila. Okay? From 8 in the morning, ilan ng chicken lechon ang na-sold out nila. Eh, hindi na ako pupunta. Papasulat ko na lang para walang dayaan. Sige, hula-hula kayo dyan. Kuya, ilan na na-sold? Ilan na na-sold out? O, ayan. 50, 8, 5, 9, 13, wala, ang layo, 50, 27, lower than 50, 25, 11, 10, 9, 29, wale, 6, 8, 14, wale, wale. Ala kayo ngayon, hindi nyo mahulaan, no? Wale. 6, 7, 30, 18, 15, 60. Mali, lower than 60. 45, 30, 35, 39, 26. Eh! May lalaki. May nanalo na. Stop na, stop. Stop. May nanalo na, lalaki. Lalaki, nanalo. Stop na. Mga Kabagsik TV, 37. 37 and counting. Kasi marami pang nag-o-order. So, 37, according to butcher sa nag-iihaw, 37 sold out. Mga Kabagsik TV winner, yay! Panalo si Kabagsik. 37. Asan na yun? Ayan, saan ba na sula? Ayun. 37. 37. Okay, next. Kabagsik TV, thank you. 7 million in the house, 22 thumbs up, mega love shout out sa inyo. Salamat. Congratulations, Kabagsik TV. Girl Tapang Hong Kong MLS, opo sa lahat. Girl Jenny Jane, salamat sa pagdalaw. Salamat, sis Jenny Jane. Girl Tapang ng Hong Kong. Dalawang ganyan ba? Congrats. nanalo si Kabagsik TV. 37 siguro yung kanya, ano. Paglinis na ba kami? Hindi, meron pang dalawa. Cleaners attack. Teka, ano ba yung kan ko? Ilan na ba? Si Kabagsik TV. Ayan, listahan ko. Kabagsik TV. Kabagsik TV. Okay. Wow, Gemily Villanueva. Ano yan, 300? Bibigyan mo ba yan sa akin? Ah? Screenshot pa. Wait lang yung screenshot. Kasi kwan. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, isa na lang pala. Eto, 100. 100 GCash. 100 GCash. Hindi. Dalawa kay Rupina, isa kay Gemily,
isa kay Ralsy, isa kay Nikki, Noemi Batakin, best screenshot, Boholano sa ng Kabagsik, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isa pa. May isa pa. Okay. I'm sure di nyo na to, hindi na to kasama sa chicken, no? Okay. Ready? Type ready na. I'm sure walang makakahula nito. 100 Gcash. Walang makakahula nito. Ready? Ready? Saina Mendoza, Rikrik, Kabagsik, Boholano Srain, Hong Kong. Can you guess kung sino ang CEO ng Congratulation CEO? Boss. Yung bossing, yung doon sa pinakita ko kaninang single na bossing na pogi. Taas ang kamay. Sino yung nakakita sa boss ko kanina pinakita ko? Ion Ventures, hindi. Loading ako. Loading ako. Hindi. May pinakita ko kanina. Di ba sabi ko, boss ko, boss. Ano ang family name niya? Very unique ang family name niya. Very unique. No, wala sa team. Wala sa team Gapangan. Wala sa nasa FB friends ko siya, nasa FB friends. Sino yung ano yung family name ng CEO ng Congratulation? No? Hindi ako ang may-ari. Malaban. Sis Maria Fatima, ano yung malaban? Di ba septic tank yan? Septic tank. Ramos, Marcos. 2 words. Very unique family name. 2 words. Very unique family name. Nasa FB friends ko. Nasa FB friends. Go. 2 words. Well, Maria Fatima Daculio. Hindi. Nikki Cinco. 1 letter, one word na yung nag-guess mo. Pero mali yung pangalawa. Nasa FB friends ko. Okay, clue de ang una. Pero yung second word is Javier Sales. Mali. Stop! Rick, may nanalo na. Yes. Paano mo nahulaan? Guys, may nanalo na si Rick. Rick. Rick, pakitype mo nga ulit yung answer mo. Nahulaan na niya eh. Asa na yun? Rick. Congratulations, Rick. Yes. Diba? Very unique yung apelyido niya, diba? Nanalo na si Rick. Guys, thank you for coming. Thank you sa pagsali. Kain tayo ng lechon. Mamaya malaman nyo kung sino yung nanalo sa kwan. Sino yung nanalo sa screenshot. Gagawin ko siyang thumbnail sa video. Okay? Sino yung mananalo ng 100 for you, Nick. Rick.
ito water kuya, malamig oh. Malamig. Si Rick Rick 100. Okay. Baholanos Ride in Hong Kong. Tapos na po. Maria Fatima de Leo. Ay, Daculio de Leon is mali. May nanalo na po. Pakibasa po yung answer ni Rick Rick. Baka bro. Pakibasa. Late ba ako? Late? Guys, late ba ako? May nanalo na po si Rick Rick. Baka kanina. May nanalo. Si Rick Rick nanalo. Guys, thank you for coming. Baka may gusto mag-sponsor dyan. Mag-games pa tayo. Wala na, purdoy na yung wallet. Ganda ba kung may naging kuha ko yan? Thank you, Rick Rick. Anong nangyari sa inyo? Baholanos Ride in Hong Kong. Tapos na po ang nanghuhula. Nanalo na si Rick Rick. Pakita mo, me. Huh? Okay, me. Okay, for you, me. Yes. Sandali, ah. Kaya po, yung Sandali. Ah, si Bossing. Si Bossing. Si Bossing. Si Sir Paul. Yan. Ay. Sir, may request. May request. Pakita mo ang boss mo. To Miss Gracie, Vlog ta Vivian from USA. Ah, wow! Hello! Siya po yung wala naman manang. Ako. Ayan, naka-live. Ah, live yan. Gracie's Vlog ta Vivian. Here is my boss. Hindi niya po ako boss. Siya po yung aking boss. Eh, siya ang CEO ng Lechon. Eh, thank you, Mami. Single yun, me. Single. Single yun. Siya yung may-ari ng lechon. Lechonan. Tapos meron siyang motor shop. Okay. Guwapo. Ano, May? Thank you, May, for coming. Girl Tapang, Hong Kong. Thank you, Baholanos Ride in Hong Kong. Hindi ko pa naubos. Nakahula po ng family name niya is si Rick Rick. Si Rick Rick. Very unique yung apelyido niya. It's a Spanish. It's a Spanish family name. Castilaloy. Ay, oh, wait. Yes, Mami, Poki. Poki siya. Single. Jenny Jane. Girl Tapang in Hong Kong. Pagkakataon mo na. Wala, ni. Wala, kapatid niya yon, kapatid niya. Yan, may. Mga kon pa lang siya, mga 36. 36. Wala pang 40. Kain tayo. Reto na. Yes. Yes. Kay Jenny Jane. Ay, sino bang mga single dyan? Nalipot na naman, ma. Sino ba yung mga single? Taas yung mga kamay yung single. Me. Kanino natin nire-reto? 36 nga. Bagay sila. 36.
profile, sa FB friends ko. Mami, tingnan nyo doon sa profile, sa friends list ko sa Facebook. Guys, thank you po sa sa grand opening ng aming lechon. Yes, mami, bagay sila. Yan, hindi ko maubos. Kain tayo, guys. Hindi ko maubos. Guys, thank you for coming. Mami Grace, Vlog Tabibian, Best Cook, Girl Tapang in Hong Kong. Ano pa? Joholanos Ride in Hong Kong. Ralsy, Best Cook, Rick, Chemi Villanueva. Thank you for coming. Wala na akong papahula kasi wala na pong laman yung Gcash ko. Maya after ng live mo. Okay, mami. Meron pang hindi nanalo pa yung sa screenshot. Titingnan ko pa kung sino yung nanalo. Yung best screenshot. Sige, may pahinga ka lang, may. Pahinga lang. Salamat po sa pagdalaw. Ang sarap ng chicken nila, grabe. Sarap. Ralsy, totoo ba yun? Kayo na ni Japnoy? Sige, me. Sabihin ko. Sung Hectung 1. Mega love shout out. Kain tayo ng lechon. Thank you po sa pagdalaw. PM mo sa akin sa messenger. Yung best screenshot ha. Best. Mamimili pa lang ako doon sa best screenshot kasi gagawin ko siyang thumbnail sa i-upload ko na video. Thank you, Best Cook. Mami Grace, bo. Parang ikaw naman yung nai-inlove. Matagal na siya. Talaga. Ngayon ko lang nalaman eh. Ikaw, Ralsy, malihim ka ha. Tagal na pala kayo ni Ikon eh. Yes, mami. Bagay na bagay. Okay, ireto natin sila. Ingat kayo, nandiyan yung budol queen. Mabubutol kayo dyan. Nay? Bakit Best Cook? Ilang taon ka na ba? Best Cook, kasi team namin, Team Kapangan. Meet Gracie Vlog Tabibian. 36 ka na. O di, 36 din siya. Dalaga, single ka. Best Cook, single ka ba?
Mami, join daw si Best Cook sa natin, sa team natin. Tatanggapin nyo ba? Mami Grace. Mami Grace is vlog tabi yan. May sumasali, gustong sumali. Si Best Cook. Tatanggapin ba natin siya? Sabi ko, tatanggapin namin siya kung ready siyang mabudol, kung ready siyang ano to, may sapi. Floris Vlog, mega love shout out. Saludos amiga, bendiciones. Ano yun? Spanish? Saludos amiga, bendiciones. Ano yun? Spanish. Thank you, Floris Vlog. Mega love shout out. Fatima Premier, si ay, mami, hindi ako makapag mami, pakibaba yung premiere ni Fatima. Best Cook, puntahan mo yung premiere ni Fatima Daculio. Mami, pakibaba yung bahay, yung premiere ni Fatima. Ay, oo. Hindi ko kasi magawa kasi kung si Isa yung cellphone ko, me. Hindi ako makapag-jacket. Hindi ako makapag-kung Isa yung cellphone. Kasi cellphone data lang tong gamit ko. Ano yun, kuya? Ano yun, kuya? Best Cook, tingnan mo yan, no, yung link na binaba ni Gracie's Vlog Tabibian. Pakipuntahan yung premiere ni Pat.
Guys, si nakapunta ka na sa premiere. I-off ko na kasi may background na thank you for coming. Noemi Batikin, Gracie's Vlog, Tabibian, Rick Rick, Best Cook, Bahulana Shrine in Hong Kong, Jenny Jane TV in Hong Kong, sino pa? Loris Vlog, Rick Rick, Rufina, Ralsy, Kabagsik TV. Thank you po for coming. Thank you for coming, guys. Off ko na po siya, and salamat sa 24 thumbs up. Thank you po for visit sa aking LS. Thank you for your support. Thank you, guys. Bye-bye.